computer, kaya ako na lang mag-adjust. Minsan tatayo ako, minsan upo. So, gaya ng sabi ko, ang ating tatalakayin ngayon ay si Saint Rose of Lima. Ano ba ang matututunan natin kay Saint Rose of Lima? Siguro at this time, alam nyo na more or less ang naging buhay ni Saint Rose of Lima. Siguro ilang beses nyo nang narinig. Ngayong gabi siguro marinig pa ng isang beses pa. Parang paulit-ulit. Pero I think that in every story, in every storyteller, meron kayong bagong maririnig. Kaya pagpasensya nyo na kung yung ibang bagay narinig nyo na, pero I'm sure meron kayong bagong maririnig. Tonight, we shall talk about Saint Rose of Lima, who lived a short life. Alam natin, short lang yung kanyang buhay, di ba? 31 years old, namatay na siya. But who has left a clear mark, not only for the people of Peru and the countries of Latin America, but for the whole world. Malakas ang impact ni Saint Rose of Lima nung siya ay naging santo. Sa buong mundo, nakilala siya, including the Philippines, sapagkat she is considered as one of the patron saints of the Philippines, Saint Rose of Lima. I remember during my third year of high school in Iloilo, ang classroom namin ang nakapangalan Saint Rose of Lima. At nang ako ay nag-aaral sa Belgium, sa Louvain, minsan pumupunta ako sa US para mag-serve sa isang parish. Ang naservan kong parish doon ay Saint Rose of Lima Parish sa Massapequa, Long Island, New York. Magandang parish yun para sa parang mayamang lugar. Parang lugar nyo, mayaman. Diba parang mukhang mayayaman kayo eh. No? Mga donya kayo. No? So ganyan yung napuntahan kong parish doon sa Massapequa, Long Island. Saint Rose of Lima Parish. Of course, ang daan ng pagiging santo natin, hindi tayo magkakapareho. Hindi natin gagayahin si Saint Rose. Porque si Saint Rose naglagay ng sili sa kanyang mukha para pumangit siya. Pag kayo naglagay kayo ng sili sa mukha nyo at nagpakalbo din kayo, nagpaputol kayo ng buhok, ay baka ang pupula ng mga mukha ninyo para kayong ilang beses sinampal ng mga asawa ninyo bago kayo pumunta rito. Kaya hindi natin pwedeng gawin yung ginawa ni Saint Rose. Iba-iba tayong daan ng pagiging santo. Hindi tayo pwedeng gaya-gaya lang. Hindi tayo porque yung ibang mga tao nagkaroon ng stigmata. Alam niyo yung stigmata? Yung parang mga sugat sa kamay at sa paa na pinagdaanan ng pako nung ipinako si Jesus sa krus. Yun ang stigmata. May mga santo na nagkakaroon noon parang permanent na mga wounds sa kanilang mga kamay at sa kanilang mga paa. Porque nagkaroon sila ng stigmata, hindi natin pwede sabihin na magkakaroon din tayo ng stigmata. Na tusok-tusokin din natin ang ating mga palad para kunyari may stigmata tayo. No? Yung iba nga talaga nagpapapako sa krus. Pero kahit ilang beses silang pinako sa krus, doon sa Pampanga, di ba? Hindi pa sila nagkakaroon ng stigmata. Peklat lang. Kasi natutuyo yung kanilang mga sugat sa kamay at sa paa every time na nagpapako sila sa krus. Si Saint Rose, alam natin, ay mahilig siya mag-tika, mag-penance. Di ba? At sabi ko nga, because of her extraordinary beauty, many, especially men, were attracted to her or admired her. So, kaya sabi ko, pinaputol niya ang kanyang buhok at naglagay siya ng sili sa kanyang mukha to make herself look ugly and undesirable. If we try to explore the life of Saint Rose tonight, it is to know her many virtues, her good side, and titingnan natin kung paano natin magagamit itong mga virtues na ito
ang mga good side ni Saint Rose sa ating buhay. Kasi kanya-kanya tayong sitwasyon sa buhay. Hindi pare-pareho ang sitwasyon natin, hindi ba? At ang mga babae rito, iba-iba ang asawa ninyo. Hindi lang namang iisang asawa ninyo, hindi ba? Unless na meron ditong common ng asawa nila, tatlo sila, isang asawa sa isang husband, no? Iba-iba. Iba-iba ang context natin. May asawa ninyo, iba sa inyo, ang asawa ninyo masipag, yung iba asawa ninyo tamad, yung iba asawa ninyo ay malinis, yung iba asawa ninyo burara, ano? Iba-iba ang sitwasyon natin sa buhay. Mga anak natin, yung iba successful, yung iba mga pasaway. Successful gumawa ng mga hindi magaganda, no? Kaya iba-iba ang kalagayan natin sa buhay. At kaya titingnan natin kung paano natin magagamit ang mga nangyari kay Saint Rose, ang mga nagawa niya sa ating partikular na sitwasyon. Alam niyo ang tunay na pangalan ni Saint Rose nung siya ay ni-register sa kanilang munisipyo. Alam niyo kung ano? Isabel, di ba? Flores de Oliva. At pinanganak siya sa Lima, Peru in April 20, 1586. Ilan ang mga kapatid ni Saint Rose? Sino makakahula? Ilan sila Saint Rose na mga anak sa kanilang pamilya? 9, 10, actually 11. 11 sila sa kanilang family. Ano, tagal nyo na rito, hindi nyo pa alam kung ilan sila Saint Rose. No? 11 sila. No? 11 sila. And ang mga magulang niya ay sila Gaspar at si Maria de Oliva. Sa 11 magkakapatid na yon, nung sila'y pinanganak, nahirapan ang nanay nila dahil sa labor pains. Pero si Saint Rose, nung ipinanganak, walang sakit na nararamdaman ang kanyang ina nung siya'y iniluwal. Parang nag-slide lang siya. No? Tapos sabi ng mama niya, tapos na. Hindi niya naramdaman na nalubabas na Saint Rose sa kanyang sinapupunan. Kaya doon pa lang makikita natin na kakaiba na si Saint Rose. Parang blessed na siya sa buhay. At mayroong kaya siya tinawag na Saint Rose. Alam niyo kung bakit tinawag siya na Rose? Kahit ang pangalan niya Isabel? Hindi. Kasi isang araw, yung nag-aalaga sa kanya, nung tinignan niya yung mukha ni Saint Rose, nagbago. Naging parang rosas. Nag-iba talaga ang mukha ni Saint Rose, parang rosas. Kaya, sinabi niya yun sa mga magulang ni Saint Rose at nalaman ng arsobispo. Kaya yung arsobispong nagkumpil kay Isabel, doon niya binigyan ng pangalan na Rosa. Kaya naging Saint Rose of Lima siya. Yun ang dahilan kung bakit naging Rose ang Isabel. Ngayon, mukha ko ba mukhang Rose? Hindi, no? Ang mukha ko mukhang ampalaya. Sa dami ng pilegis. may kukwento ko yung mukha ko na yun. Marami nangyari dyan. Itong mukhang ito, very historical. Maraming history itong mukhang ito. Kukwento ko sa inyo mamaya. Now, si Saint Rose, malakas ang tolerance niya for pain. Ibig sabihin, kahit nasasaktan siya, hindi mo siya makikitang ngumiwi, o kaya umiyak, o kaya hindi. Wala kang makikita sa kanya na nasasaktan siya. Kaya niyang tiisin.
Ganyan si Saint Rose. Kaya isang araw, nahulugan siya, yung isang daliri niya, nahulugan ng takip ng parang kaldero na malaki, nalagay niya ng bigas. Nahulugan yung daliri niya, bata pa siya. Ay, ilang taon ba siya noong nangyari yon? 3 years old siya. Ibang batang 3 years old, bada pa lang, todo iyak na kaagad, hindi ba? Pero ito sa Saint Rose, nangitim na yung daliri niya. Hindi siya umiyak. At ang nakakamangha, inopera ng doktor yung kanyang daliri without anesthesia. Hindi man lang siya umiyak. At pagkatapos na may masugatan, para hindi ano yata ang tawag doon, mayoma ba yun? Yung kanyang daliri ay binuhusan ng suka, ng acid, para hindi ma-infect. Can you imagine, yung sugat mo, lagyan ng suka? Di ba sobrang hapdi nun? Alam na alam ko yan. Kasi nung araw, itong mukha ko, talagang natadtad ng tagihawat. Ang lalaki ng mga tagihawat ko. Kailangan ko mag-antibiotics para humupa ang mga tagihawat ko. At yung mga tagihawat ko, tinatagihawat pa. Kaya, noong araw, hiyang-hiya akong humarap sa mga tao. Kasi nga, ang pakiramdam ko ang pangit-pangit ko. Mabuti na lamang may mga kaibigan ako nagpapayo sa akin. Ang sabi ng isang kaibigan ko, alam mo, dapat ipagmalaki mo yung mga tagihawat mo. Kasi, pinagpuyatan mo yan, sabi sa akin. Ang sabi pa ng isa, balang araw, pag nag-apply ka ng trabaho, yung mga tagihawat mo, magiging assets mo yan. Kasi kapag nakita na magiging boss mo, na yung mga tagihawat mo na papalago mo, isipin niya negosyo niya, mapapalago mo rin, sabi sa akin. At ang sabi pa ng isa, huwag mong isiping pangit ka. Walang taong pangit. Depende lang yan sa katabi mo. Kaya kung ako sa'yo sabi niya, mamimili ka lagi na makakatabi mo para umangat-angat ng konti yung mukha mo, sabi sa akin. Kaya mamaya, kung tatabihan ko kayo, alam niyo na ibig sabihin nun, ha? Isang araw, habang ako'y, seminarista pa lang ako noon, habang ako'y nagbabasa sa simbahan, meron siyang mama na talagang titig na titig sa akin habang ako'y nagbabasa. May nakasalamin siya in chick. Pagkatapos ng misa, nilapitan niya ako. Sabi niya, brother, alam mo, kapag ka ikaw nagbabasa, napakaganda pong pakinggan. Very edifying. Parang kiniliti naman ako noon nung sinabi niya yun. Pero alam mo, brother, kapag ka tinitinang ka namin, nawawalan kami ng gana, sabi sa akin. Sabi itong mamang ito, pinuri-puri pa ako, lalaitin din pala ako. Pero sabi niya, brother, may good news ako sa iyo. Kasi sabi niya, meron akong dermatology clinic. Pumunta ka roon, sabi niya. Libre lahat. Pati konsultasyon, pati gamot, may merienda ka pa pagkatapos. Pumunta ka lang doon sa kliniko, brother, sabi niya ganyan. Siya pala nung araw ang sikat, wala pa sila Vicky Bello na yan, wala pa siyang pinakisikat. Ang pangalan niya, Dr. Uy. Marami mga artista pumupunta doon noon, saka mga matrona, nakikita ko sila doon sa clinic niya. Kaya pumunta rin ako, sabi ko sa sarili ko, kapit sa patalim na to. Kaya talagang pinuntahan ko yung clinic niya. At nung ako'y nandoon sa clinic niya, pinaupo niya ako sa parang isang upuan ng, yung ginagamit ng mga dentista, yung pwede parang nakahiga kang ganyan. Tapos isa-isa niyang inopera yung mga tagihawat ko. Walang anesthesia din, katulad ni Saint Rose, nung inopera yung daliri niya. Isa-isa yun. Mahigit 30 tagihawat yun. Kaya 30 sugat ang ginawa sa mukha ko. Kaya sobrang sakit. Sobrang sakit talaga. Pagkatapos titirisin niya, pagkatapos na matanggal lahat ng mga infected na mga muscles, ang ginawa niya, kumuha siya ng karayom.
Ay, yung karayom na yun, parang may baga sa dulo. Ang tawag doon, i-cauterize niya. Paikutin niya doon sa sugat, yung baga na yun, para may matuyo ng konti. Sobrang sakit. Talagang mapapahiyaw ka sa sakit. Pero, tiniis ko rin para ako si Saint Rose. Tiniis ko rin yung sakit na yun. Pero hindi pa yun ang pinakamasakit. Pagkatapos ng makauterize ang lahat ng sugat, inilipat niya kami sa isang malaking kwarto. Marami kami. Kasi madami sa mga upuan doon. Marami sa mga doctors na nag-a-assist sa amin. Inilipat kami doon sa isang kwarto na mahaba. Tapos, bawat harap ng silya, may maraking industrial fan. Hindi lang electric fan, ha? Industrial fan. Na kapag tinamaan ka ng hangin, mapapaganyan ka sa sobrang lakas ng hangin, lahat ng buhok mo nakatayong ganyan. No? Kaya pala kami nilagay doon, kasi yung mga sugat namin na fresh pa, lalagyan niya ng peeling cream. Yung peeling cream na yon, parang amoy suka. Talagang may acid yun. Para matuyo yung balat, masunog yung balat, magpapalit ng balat, ganon. So, nilagyan ng peeling cream yon. Sobrang sakit. Talagang mapapaiyak ka sa sakit. Kaya yung mga babae doon, mga artista, mga matrona na kasama ko, talagang nagsisigawan sila sa sobrang sakit. Ako naman, hindi ako makasigaw. Napapaluha na lamang ako. At habang tumutuloy yung luha ko, napupunta sa sugat, lalong humahapdi yung mga sugat ko. Kaya dagdag parusa yung nangyari sa akin. At habang sila nagsisigawan at nag-iiyakan kami, parang gusto kong sabihin sa kanila, maghawa kamay tayo. At magdasal tayo ng Ama namin. Kaya alam na alam ko yung naramdaman ni Saint Rose noong yung kamay niya ay inopera at nilagyan ng asido. Sobrang sakit noon. Pero si Saint Rose, wala kang makita sa kanya na nasasaktan siya. Nung pinuri siya ng mama niya, sa ng mga tao sa paligid niya, ay ineng, bakit napakakalmado mo? Nasasaktan ka na, hindi ka man lang nagpapakita na nasasaktan ka. Ang sabi ni Saint Rose, alam ninyo, mas masakit pa riyan ang pinagdaanan ng ating Panginoong Jesus. So maliit pa lamang siyang bata, alam na niya, kilala na niya si Jesus. Parang ang lapit-lapit niya sa ating Panginoon. Kasi nga, habang bata pa siya, lagi siyang nasa harap ng Blessed Sacrament o nasa harap ng krus, nakatingala sa ating Panginoon. Madasalin si Saint Rose. Now, isa pa, noong dinala siya ng lola niya doon kay Arsobispo. Ang pangalan ng Arsobispo ay si Archbishop Toribio yata yon. At nag-compile sa kanya, mamaya malalaman natin ang pangalan niya. At doon, sinabi niya sa pari, sa Jesuit priest, na kung pwede, pag-profess siya ng vow of chastity. Parang vow of virginity. Parang ipangangako niya sa ating Panginoon na hindi siya mag-aasawa. At hindi siya, of course, makikipag-relasyon, makipag-ugnayan physically through sex. Parang nagulantang yung pare. Sabi niya, 5 years old pa lang to. Kailangan niya ba yun? Kahit naman sinong bata, kahit hindi mag-profess ng virginity, virgin pa rin yan kapag hindi inabuso. Pero sabi niya, wala namang masama, wala namang mawawala. Sabi niya, kaya hinayaan niya si Saint Rose na mag-profess ng vow of virginity. Si Saint Rose ay masunuring bata yan. Sinabi sa kanya, mayroon silang rule kasi nung araw, nung panahon niya, very rare din ang yung pagkain, walang abundance ng pagkain.
Hindi katulad dito sa atin, talagang maraming pagkain. Kung masipag ka lang, talagang marami kang makukuhang pagkain. Pero doon sa Lima, talagang very rare ang pagkain. Sobrang hirap din ng mga tao. Maraming mahihirap din noon sa Lima. Kaya nga sila, San Martin de Porres, si Juan Macias, nakasamahan niya mga Dominicans din, na naging santo rin, ang kanilang main apostolate ay tumulong sa mga mahihirap. Kaya sila sentro sa bahay nila, hindi sagana sa pagkain. Kaya merong batas sa loob ng kanilang tahanan. No in-between meals. Walang snacks. Dito sa atin, ang mga bata, pati na rin matatanda, ilang beses nag-snacks sa isang araw, hindi ba? Kanina nakita ko sa sakristi, nag-snacks sila. No? Pagkatapos ng misa. Bago magmisa, may snacks din sila. No? Kaya sa misa pa lang, ay marami na silang nakakain. No? Kaya pero sa doon sa time ni St. Rose, ay no in-between meals. Kaya, pero si St. Rose, binigyan ng mama niya ng dagdag na penance, na rule, na hindi siya iinom ng tubig hanggat hindi siya nagpapaalam sa kanyang mama. So, ganoon ang rule. Sinunod niya yon, pero dinagdagan pa niya. Anong dagdag niya? Hindi siya iinom, hindi siya hingi ng permiso for 3 to 4 days. Talagang hindi siya umiinom ng tubig. Ngayon, kapag uhaw na siya, magpapaalam siya sa kanyang mama na iinom ng tubig, yung mama naman niya nakalimutan na matagal na hindi nagpapaalam si St. Rose. Sasabihin ng mama niya, hindi ka iinom. Kaya yung 4 na araw yon, may extend pa yun, magiging 6 na araw na hindi siya umiinom ng tubig. Pero ganun pa man, sinusunod ni St. Rose yun. Kahit na uhaw na siya, talagang tinitiis niya. Di ba ang hirap noon? Yung uhaw ka, nandiyan lang yung tubig, kahit bawal pa yan, talagang mag-ano ka, gagawa ka ng paraan na makakainom ka. Pero si St. Rose, nakayanan ninyon ni St. Rose yun. Isa pang manifestation, hindi ko na nagagamit yung slides. Nakalimutan ko, hayaan mo na. No? Isa pang manifestation na si St. Rose ay very obedient. Ay, nung nagkasakit siya, ang sabi ng doktor, ang sakit niya, incurable. Parang katawan niya, nanghihina, hindi siya makagalaw. Sabi ng doktor, incurable na. Pero may nagsabi sa mama niya na yung sakit na yan, yung ganyang sakit na yan, magagamot kapag binalabalan siya ng balat ng hayop na fresh. Ibig sabihin, halimbawa, malaking aso, binalatan mo siya. Pati balahibo isinama mo sa pagbabalat. Ang tawag doon, hide. Yung balat na yun ng aso, ibabalabal doon sa may sakit at tatalian yun for a few days, gagaling daw. Yun doon ang sabi sa mama ni St. Rose. Kaya yung kapatid ni St. Rose, mayroong pet. At dahil kahit mahal niya yung pet niya, dahil mas mahal niya si St. Rose, pumayag siya na patayin yung pet niya para matanggal yung balat, nang sa gayon ay maibalabal kay St. Rose. Itinali ng mama ni St. Rose sa kanya. At ang kabilin-bilin ng mama niya, huwag mong tatanggalin ang tali. Ako lang ang makatatanggal niyan. Wala na ibang tao na makatatanggal niyan. So, ganon. Nakahiga si St. Rose doon. Hindi siya gumagalaw. Tapos nakalimutan na naman ng mama niya na nakabalabal pala kay St. Rose yung balat. Mga ilang araw na. At nang maalala niya, pumunta siya sa kay St. Rose. At gulat na gulat siya sapagkat nung binuksan niya,
Punong-puno na ng rashes yung katawan ni Saint Rose. Lalong lumala ang sakit ng bata. Sabi ng mama niya sa kanya, ikaw bata ka, bakit hindi mo tinanggal yung tali? Alam mo namang tagal-tagal na nito. Sabi naman ni Saint Rose, yun naman ang utos nyo. Sinunod ko lang yung utos nyo. Sabi ni Saint Rose sa kanya. Kaya pagkatapos noon, parang si Saint Rose, nawala ng ganang mabuhay. Parang yung nababasa kong post sa Facebook nung speaker sa isang valedictorian nang sabi niya, sana hindi mo na ako pinanganak. So parang ganun ang nararamdaman ni Saint Rose. Nawala niya ng ganang mabuhay. Hanggat isang araw, sinabi ng mama niya, uy, schedule na pala ng kumpil sa isang araw. Nung marinig si Saint Rose yun, candidate na siya for confirmation, parang nabuhayan siya. Kaya, nagdasal siya sa Panginoon na pagalingin siya. At siyempre, nagdasal din yung arsobispo na kukumpil sa kanila. Pinagdasal din silang lahat. Kaya yung dasal ng arsobispo sa kadasal ni Saint Rose, napaka-powerful. Talagang gumaling si Saint Rose at nakumpilan. At doon na nga ibinigay sa kanya yung pangalang Rosa. Now, ang pangalan ng arsobispo ay si Archbishop Toribio, na naging santo rin. Naging santo rin si Archbishop Toribio. Now, Saint Rose, pagkatapos nung confirmation niya, nung medyo tumanda siya ng konti, talagang, sabi ko nga, mahilig siya sa penance. Nag-fast siya at the beginning 3 times a week, hanggang sa naging everyday, at pagkatapos, talagang hindi na siya kumain ng karne. Buong buhay niya. She abstained from eating meat. At si Saint Rose, ang ginawa niya, gumawa siya ng lace, mga lace. Kasi yun ang trabaho din. Yung mother yata niya, gumagawa din ng mga laces. Tapos, sabi niyo kanina, nagtatanim siya ng mga bulaklak. May flower garden siya. Pero, ang kinikita niya, doon sa kanyang paggagawa ng embroidery, saka yung pagtatanim niya ng bulaklak na ipinagbibili niya, ang mga kinikita niya roon, tinutulong niya sa kanyang pamilya. At ang iba ay itinutulong niya sa mga mahihirap. So ganyan kabuting tao si Saint Rose. Gusto niyang maging mongha, Dominican nun. Yung mga Dominican nuns, sa loob lang yan ng kumbento, hindi lumalabas. Doon lang sila. Prayer, study, community life. Yun lang ginagawa nila sa loob ng monasteryo, tinatawag. Dito sa Cainta, meron. Dominican nuns. Diyan sa Cainta, meron dyan. Gusto ni Saint Rose na pumasok sa ganong klase ng kumbento. Pero hindi siya pinayagan ng kanyang papa. Kaya ang ginawa ni Saint Rose, sa halip na maging mongha, naging miyembro na lang siya ng Third Order of Saint Dominic. Katulad ni Saint Catherine of Siena. Ang tawag sa kanila, mga lay Dominicans, o kaya tertiary. Nasa labas sila, pero meron silang vows of poverty, chastity, obedience. Tapos meron din silang common prayers. Pero umuwi sila sa kanilang mga bahay. So, sinunod niya ang kanyang papa na huwag umalis sa bahay nila, pero naging miyembro siya ng Third Order of Saint Dominic. One time, yung father ni Saint Rose nagkaroon ng problema sa pera.
Nagkautang siya. Siyempre, mahirap nga ng buhay noon. So may utang siya at sinisingil na siya. Yung mga minsan naniningil ng utang, di ba? Lalo pagkakailangan naman nila talaga, ay talagang masigasig ding maningil ng utang. May mga pananakot pa yan. Pag hindi ka nagbayad, ipakukulong na kita. Yun ang sinabi sa Papa ni St. Rose. 10 o'clock tomorrow, kailangang bayaran mo na yung utang mo. Kung hindi, ipakukulong kita. Kaya nung problema yung Papa niya, si Gaspar. Sabi ng mama niya kay St. Rose, tanong mo si Papa mo kung anong problema niya. Kaya kinausap ni St. Rose yung Papa niya. Paano ba ang problema? Sabi ng Papa niya, anak, may utang ako eh. Kapag hindi ko nabayaran bukas ng umaga, alas 10, pihado makukulong ako. Sabi ni St. Rose, hayaan mo pa, pagdadasal kita. Kaya kasama niya yung brother niya, pumunta sila sa simbahan. At nagdasal sila doon sa loob ng simbahan. Sabi niya sa kapatid niya, magtiwala ka lang, manampalataya ka lang sa Panginoon. At dasal silang dasal doon, talang taimtim na nagdasal silang dalawa. Pagkatapos sila magdasal, lumabas na si St. Rose. At paglabas nila, mayroong mama na lumapit sa kanila. May dalang makapal na envelope. Sabi niya, Senyorita, ibigay mo ito sa Papa mo para matapos na ang mga obligasyon niya. Na-solve ang problema dahil sa dasal ni St. Rose. Kaya, magmula noon, hindi na nagduda ang pamilya niya at ang mga tao sa paligid niya ng kanyang special relationship with Jesus. Talagang malakas siya sa ating Panginoon, si Jesus. St. Rose died on August 24, 1617 at a young age of 31. May mga reports na alam niya kung kailan siya mamamatay. At nung siya inilibing sa katedral, ay pinagbisahan pala sa katedral, nag-attend ang mga mayor, governor ng kanilang bayan. Kaya, ang feast day niya ay August 23. Kaya August 23 ang piyesta niyo rito, hindi ba? Yung kanyang feast day. Si St. Rose ay na-beatify ni Pope Clement IX on May 10, 1667. Ibig sabihin ng beatification, bago ka kasi maging santo, magiging blessed ka muna. Pag nalaman ng simbahan na talagang banal ang buhay mo, pwede ka nang ideklarang blessed. Kailangang makagawa ka ng 3 milagro na talagang attributed sa iyo para maging santo ka. Kaya si St. Rose ay canonized, yun naging santo na, on April 12, 1671 by Pope Clement X. Siya ang kauna-unahang Catholic sa Amerika to be declared as saint. Ang shrine niya, kasama ni San Martin de Porres at ni Juan Macias, ay nandun sa kumbento ng mga Dominicano sa Lima. Marami mang milagro ang attributed kay St. Rose. May kwento na may napagaling siyang ketongin. At noong siya'y namatay, umulan ng rosas sa Lima. Parang yung salipa na controversial ngayon, na pinag-aawayan ngayon. Pero yun, itong kay St. Rose, hindi na pinag-awayan. At ang buong Lima ay nangamoy rosas nung kamatayan ni St. Rose. At pagkatapos noon, nung madeklara siyang santo, maraming lugar sa buong mundo ang pinangalanang Santa Rosa. Kasama na yung ating Santa Rosa sa Laguna. Kay St. Rose of Lima yan na nanggaling na pangalan. Ngayon, ano ang matututunan natin kay St. Rose? Una, the value
of virginity and purity. Yun ang kauna-unahang maaari nating matutunan kay Saint Rose. Parang pinapakita niya sa atin na there is value in a life of virginity and purity. Na pwede tayong maging masaya kahit wala tayong love life. Kasi mga tao, pagka walang love life, parang lungkot ka agad. Kasi wala silang love life. Kaya kapag iniwanan sila, hanap ka agad ng love life. Kasi parang tingin nila, hindi sila magiging masaya kung walang love life. Ang hirap-hirap kaya maghanap ng tunay na pag-ibig, hindi ba? Kayo ba nahanap niyo ng tunay na pag-ibig? Ang hirap. Kaya iba mga tao, talagang todo dasal para mahanap nila ang kanilang forever. Yung ibang nagsisindi pa ng kandila para matagpuan nila ang kanilang one and only. Kailangan daw tamang kulay ng kandila ang sisindihan mo para mahanap mo ang forever mo. Kapag kayang single ka raw, katulad ng mga acolytes natin dito, kapag kayang single ka raw, ang dapat sisindihan mong kandila ay kulay puti para mahanap mo ang busilak na pag-ibig, pure love. Kapag may asawa ka raw, ang dapat sisindihan mong kandila ay kulay pula para laging naglalagablab ang pag-ibig ninyo mag-asawa. Lagablab talaga. Pagka byudo o byuda ka raw, ang dapat sisindihan mong kandila ay kulay purple para malalaman ng mga tao sa paligid mo na available ka na uli. Pero kapag matandang dalaga ka, pag matandang dalaga ka, ang dapat sisindihan mo raw ay katol. Para hindi ka lamukin sa kahihintay. Ang hirap-hirap makahanap ng tunay na pag-ibig. Pero, yun nga matututunan natin kay Saint Rose. Pwede tayo mabuhay kahit wala noon. Kahit walang sex. Hindi tulad ngayon na ang mga tao, lahat ng mga bagay parang associated with sex. Kaya makikita mo sa mga social media, sa mga TikTok, maraming mga babae na halos wala ng damit. Sayo ng sayaw, kung ano-ano ginagawa. No? Para lamang magkaroon ng friends. Tapos yung mga binata naman, topless. Tapos napapakita ng mga bukol-bukol niya, magkakaldag. Parang lahat na lang associated with sex. Parang hindi sasayang buhay kapag wala noon. No? Kay Saint Rose, iba, pwede tayo maging masaya. In fact, Saint Rose tells us that there is joy and ecstasy much more lasting and much more permanent when we devote ourselves to Jesus. Mas permanente yung sayang yun. Yung sex, yung relationship, nandun ang ecstasy, nandun ang saya. Pero pagkatapos noon, ilang minuto lang yun pagkatapos noon, away na naman kayo uli ng asawa mo. Hindi permanente yun. Kaya hanapin natin yung mas lasting and mas permanent na joy. And we can find it when we devote our lives to Jesus. So only God can give us that lasting joy which no human relations nor any material thing can provide. Saint Rose knew that from a very young age. Ang pangalawang matututunan natin kay Saint Rose ay to embrace suffering like a friend.
We usually do not like to suffer. Kung may choice tayo, pipiliin natin yung easy way out, yung comfortable life. Pagka makikita nating mahihirapan tayo, kaawayan, lalayo tayo. Kaya gusto natin yung komportableng buhay lagi. Gusto natin yung fast food, yung i-click mo lang yung computer mo o yung cellphone mo, i-deliver na kaagad sa iyo yung gusto mo. Madali yon, hindi ba? Napakadali. Minsan mayroong isang tao, matanda, na pumunta sa bangko. Siguro mga almost 1 hour sila naghintay ng anak niya kasi sinamahan siya ng anak niya. Para lamang makapag-transfer siya ng pera. Pagkatapos nung isang oras na yun, makapag-transfer sila ng pera, habang naglalakad silang palabas, sabi ng anak niya sa papa niya, "Pa, bakit hindi mo subukan mag-online banking?" Sabi ng papa niya, "Mas madali ba yun?" "Opo pa," sabi niya, "madali yun. In fact, kung gusto mo, i-online mo na lahat. Pati shopping mo, grocery mo, online na lahat, pwede niyan pa. Hindi ka na kailangan lumabas ng bahay." Sabi ng papa niya, "Hindi yun ang kailangan ko eh. Kailangan ko yung human touch. Yung teller kanina na pinilahan ko, kilala na ako noon. Nag-uusap na kami, marami na kang pinag-uusapan. Yung pinagbibilihan ko ng grocery, sabi niya minsan, nadapa ang mama mo. Isinakay niya sa kotse niya, hinatid niya sa bahay kasi alam niya ang bahay ko. At pagpasok ko dito sa bangko kanina, sabi niya, may nakilala akong 4 na tao, nagkakausap-usap kami, sabi niya ganyan. Pag online ako, sabi niya, anak, ang lagi kong kaharap, computer. Ayoko naman noon. Nadi-deliver ba ng Lazada yung human touch, anak? Mayroon ba nun sa Shopee? Wala. Kaya, anak, okay na ako, mas gusto ko na ito, na lumalabas-labas minsan ng bahay para gumawa ng mga bagay-bagay sapagkat may mga nakakasalubong ako at nakakausap na mga tao. Importante yon, anak. Sabi niya ganyan. Getting used to an easy life does not always bring good results. Suffering and pain are part of life. Persons who are used to an easy and comfortable life, hindi nila alam kung anong gagawin nila kapag may problema. At kapag may problema, madali silang mag-give up. Kasi sanay sila sa madalian, sa easy life. Pain and suffering make us stronger and more stable. A person who has gone through trials can withstand the many storms of life. Katulad ng sinabi ng isang writer, suffering is like garbage. It doesn't look good, it doesn't smell good, but it makes excellent fertilizer. Kaya, let us embrace pain and suffering. It will make us grow and flourish. Saint Rose, since she was at a very young age, trained herself to accept suffering. She acquired the habit of doing penance. Thus, she was never disturbed nor felt miserable in the face of life's difficulties. More importantly, Saint Rose teaches us that suffering unites us with Jesus Christ more closely. We share in the cross of Christ through our suffering. And by sharing the cross of Christ, we may also share in His eternal life, in His resurrection.
Ang pangatlong matututunan natin kay Saint Rose ay serving the poor. Sabi ko nga kanina, maraming mga mahihirap sa kanila. At nagtrabaho siya, gumawa siya, at ang mga kinita niya, most of it went to helping the poor. Alam niyo minsan, ako'y pumunta sa airport para para magbakasyon sa Iloilo. Sino ba taga Iloilo rito? May mga taga Iloilo pala rito. Ako'y pumunta sa airport para magbakasyon sa Iloilo. Pagdating ko sa airport nung araw, usong-uso ito. Mayroon ka agad announcement na yung flight ko shall be delayed by 3 hours. Sabi ko sa sarili ko, paano kayo ako mabubuhay dito sa airport ng 3 hours na walang gagawin? Kaya naghanap ako ng magagawa ko. Mabuti na lamang, mayroong isang maliit na kiosk, parang bookstore doon sa airport, na nagbebenta ng mga babasahin. Newspaper, mga libro, mga magazines. Naghalungkat ako nung mababasa ko roon. May nakita ko isang maliit na libro. Maliit lang siya pero very interesting. Doon pa lamang ko sa airport, sa bookstore, binabasa ko yung libro. At habang ako'y naglalakad palabas ng bookstore, basa-basa ko yung libro. Dumaan muna ako sa tindahan ng mga tinapay at bumili ako ng isang bag of cookies para may makain naman ako habang ako'y nagbabasa ng libro. At habang ako'y naglalakad patungo doon sa upuan ko sa airport, basa-basa ko yung libro. Pagdating ko doon sa upuan ko, inilapag ko yung mga gamit ko sa tabi ko, and then I continued reading the book. While I was busy reading the book, napansin ko, yung dalagita sa katabi ko, dumudukot na doon sa bag of cookies ko. Kumakain na siya. At ang bilis-bilis ng kumain. Sabi ko sa sarili ko, maubusan yata ako ng cookies nito Kaya dumukot na rin ako doon sa bag of cookies ko. Binilisan ko na rin ng kain para mas makakarami ako kaysa sa kanya. Sa bilis namin kumaing dalawa, ilang sandali lang, isang cookie lang natira doon sa bag of cookies. Nung isang cookie lang natira doon sa bag of cookies, nagpakiramdaman kaming dalawa kung sino kukuha ng cookie na yon. Nung akmang kukunin ko na, inunahan niya ako. Pero mabuti sa kanya, nung makuha niya yung last cookie, hinati niya sa dalawa. At ibinigay niya sa akin yung kalahati. Sabi ko sa sarili ko, itong batang ito, sabi ko sa sarili ko, itong batang ito, sabi ko, akin yung cookies na yan. Ako dapat nagbibigay sa iyo, hindi ikaw nagbibigay sa akin. Sabi ko ganyan sa sarili ko lang. Pero hindi ko na sinabi yun. Tuloy-tuloy lang basa ko ng libro. After 1 hour, tinawag na yung kanyang flight. Papunta pala siyang Cebu. Dali-dali niyang bitbit mga gamit niya at hindi man na nagpasalamat, basta na lamang tumalikod at umalis. Sabi ko na naman sa sarili ko, itong dalagitang ito walang utang na loob. Halos maubos niya yung cookies ko, hindi man na nagpasalamat. Pero hindi ko na rin sinabi, tuloy-tuloy lang basa ko ng libro. After 1 hour, yung flight ko naman ang tinawag for Iloilo. Inahanda ko yung mga gamit ko. Isinilid ko yung libro sa bag at isa-isa kong binitbit yung mga dalahin ko. Nung binibitbit ko na yung mga dalahin ko, nakita ko, nandun pa yung bag of cookies ko. Walang bawas. Yung palang kinakain namin, kanya pala yun. Ako pala nakikikain ng cookies niya. Siguro yung mga sinasabi ko, tiniisip tungkol sa kanya. Ganon din sinasabi, tiniisip niya tungkol sa akin. Itong paring ito ang takaw-takaw. Hindi mo lang papaalam makikikain ng cookies ko. Walang utang na loob tong paring ito. Halos maubos yung cookies ko. Hindi mo lang nagpasalamat. Pero habang binabalikan ko yung incidenting yon, na-realize ko na yung batang yon, dalagitang yon, napaka-generous. Hindi ba? At nung ma-realize ko yun, parang gumaan ang damdamin ko sa kanya. Parang gusto ko siya makilala. Gusto ko siya maging kaibigan. Hindi lang para makakain uli ako ng cookies, kundi talagang ganun kapag may nagawang kabutihan sa iyo isang tao, gumagaan talagang kalooban mo, hindi ba? Kung mayayakap mo siya, yayakapin mo siya. Ganyan siguro nagagawa ng generosity sa mga tao.
pinaglalapit sila. Kaya nga sinasabi sa atin ng ating Panginoon, give food to the hungry, drink to the thirsty, clothes to the naked, visit those in prison and the hospitals, help the poor, the elderly. Sinasabi sa atin ng Panginoon yan para mas maging malapit tayo sa isa't isa. Diyan nabubuo ang pamilya ng Diyos. By our generosity to one another. Na kahit hindi tayo magkaano-ano, hindi tayo magkakakilala, if we are generous to one another with our time, with our effort, with our services, and with our material resources, sigurado mapapalapit tayo sa isa't isa. We form the family of God. At ang sabi pa ng ating Panginoon, kapag generous tayo sa isa't isa, hindi lang tayo mapapalapit sa isa't isa, mas mapapalapit din tayo sa ating Panginoon. Kasi ang sabi niya, whatever you do to the least of my brothers and sisters, you do to me. Kaya every time we extend our hand to help the poor, the hungry, the thirsty, the naked, we touch God. Alam ni Saint Rose yan. Alam niya that by helping the poor, we form the family of God. And by helping them, she became much more close to Jesus. Ang pang-apat na matututunan natin kay Saint Rose is prayer. Saint Rose showed us the value of prayer and the power of prayer. If Saint Rose were able to withstand the great pains and sufferings that she experienced, it was because she prayed. She often contemplated in front of the Blessed Sacrament. And every time she was in great pain, she must have gazed at Jesus in the cross. And the great trial becomes easy to bear. Kasi nga, iniisip niya, si Jesus nga, mas malala pa na mga sakit ang kanyang pinagdaanan. Too often, when we are in trouble, we are so focused on our problems that everything and the whole surroundings become dark. We are defeated by our problems. We sink. Lumulubog tayo. Katulad ni San Pedro, doon sa stilling of the storm sa gitna ng Sea of Galilee. Nung pinalakay si Jesus sa tubig, nakatingin siya kay Jesus. Okay siya. Naka 3 steps siya. Pero nung tumingin na siya sa malalaking mga alon at nag-focus siya sa malakas na hangin, doon siya lumubog. My dear brothers and sisters, kapag tayo ay may mga mabibigat na problema, may mga stress tayo sa buhay, tumingin lang tayo sa Panginoon. Doon tayo mag-focus sa Kanya. Sapagkat kapag doon tayo nag-focus sa ating Panginoon, ang matatagpuan natin doon ay peace, joy, comfort, security, courage. Doon natin makukuha yon habang nakatingin tayo sa ating Panginoon. Pero oras na tumingin tayo sa ating mga problema at doon tayo mag-focus, doon magkakawindang-windang ang ating mga buhay. Matatabunan tayo ng ating mga problema. Of course, gawin natin ang makakaya nating gawin sa gitna ng ating mga problema.
Pero pagkatapos na magawa natin ang the best effort nating magagawa, taas na natin sa Panginoon. Hayaan na nating siya ang mag-solve ng ating problema. Ibigay natin lahat sa Kanyang ating problema. Kasi kapag ibinigay sa Panginoon ang lahat ng ating problema, hindi niya tayo bibigyan ng problema. Kasi ibabalik din natin sa Kanya. Kaya, pagka nagka-problema tayo, taas lang natin sa Panginoon. Do our best, but let God do the rest. Maniwala tayo sa Kanya. If God can make something out of nothing, He can also solve our problems. Kaya huwag tayong mag-alala. God is greater, stronger, more powerful than all our problems. Kaya importante ang pagdarasal. Kaya nakikita niyo si St. Rose, kahit halos mamatay na siya, kahit halos malubog na sa utang ang papa niya, wala siyang ginawa kundi magdasal lang sa ating Panginoon. And the Lord solved her problems. And the last one that we can learn from St. Rose is the discernment and the nurturing of our gift of vocation. Bata pa lamang si St. Rose, alam na niya kung saan siya tinawag ng ating Panginoon. Na maging tertiary, maging madre, to remain a virgin, and dedicate her life in the service of God and neighbor. Of course, yung mama niya was dreaming. She was beautiful. Extraordinary ang beauty niya. Maaari siya makapag-asawa ng mayaman, ng powerful, influential, na magagaling sa isang influential na family. Kaya, gusto niya mag-asawa si St. Rose. Pero si St. Rose, alam niya kung saan siya tinatawag ng ating Panginoon. At yun ang kanyang sinunod. At dahil sinunod niya kung saan siya tinatawag ng ating Panginoon, naging masaya ang buhay niya. Naging fulfilled and fulfilling ang buhay ni St. Rose. Maraming mga tao ngayon ay talagang hindi nila na-discern kung ano ang vocation nila. Hindi nila pinag-isipan at pinagdasalang mabuti kung saan sila tinatawag ng ating Panginoon. Kaya may mga pari na bigla na lang mag-aasawa. O mayroong asawa na maghanap ng ibang asawa. At iba pa, may iba na papalit-palit ng trabaho, palipat-lipat ng kumpanya. Hindi nila alam kung saan sila tinatawag ng ating Panginoon. My dear brothers and sisters, God has a plan for each of us. He calls us to a life that can offer us fulfillment and joy. We have to pray in order to discern where God calls us to be. We can discern it by praying. The happiest and the most successful persons I know are also the most prayerful. It is because by being able to discern where God calls them to be, yung plano nila tumugma sa plano ng ating Panginoon. At kung ang plano ng ating Panginoon ay tumugma sa ating plano, doon tayo magiging most successful, most happy, and most fulfilled sa ating mga buhay. Kaya alamin natin ang ating bokasyon. Sapagkat doon sa bokasyong yon, magiging makabuluhan, magiging makahulugan ang ating mga buhay. Katulad na naging buhay ni St. Rose of Lima. Maraming salamat po.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, there shall be world without end. Amen. Hindi ko na nagamit ang PowerPoint ko, sayang. Pero anyway, I have the power and I have the point. So okay na yun. No? Magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you very much, Father. Yeah, okay. So again, thank you, Father Ohoy, for that the spirituality of Saint Rose of Lima. In behalf of the parish, now please accept our certificate of appreciation. The Santa Rosa de Lima Parish expresses its sincerest gratitude to Reverend Father Virgilio Adriano Abad Ohoy, OP, HTHD, for sharing his valuable knowledge on the topic Saint Rose of Lima and Synodal Church, Communion, Participation, and Mission, given this 18th day of August 2023 at Santa Rosa de Lima Parish, San Buenaventura Drive, Bagong Ilog, Pasig City. Signed, Brother Henry James Pike, PPCLA Coordinator, and yours truly, the Parish Priest. So thank you, Father Ohoy. Okay, thank you, and let's all rise for the closing prayer. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. The Lord be with you, and may Almighty God bless you all, the Father, and the Son, and the Holy Spirit, amen. Okay, so again, thank you everyone. Thank you, Father Ohoy.